Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. This one was sent to us over sa ating Facebook page na DJ Lala Bandera. So, tunghayan natin mga kabisyo, ito po ang biyahe ng buhay ng ating kabisyong si Miko. Good evening, DJ Lala. Share ko lang po sana yung kwento ko at pahingi na din po ako ng advice about po sa live-in partner ko na sobrang selosa. Kahit may dalawa na po kaming anak, kahit po sa tingin ko wala na po akong ginagawang masama, palagi na lang po siyang may pinagseselosan na kung sino-sino. Kahit di naman po dapat pagselosan. Ang katwiran po niya palagi sa tuwing nagagalit po siya sa akin ay yung insecurities niya sa sarili niya. Minsan umaabot pa po ako sa point na sa sobrang stress niya, nasasaktan na niya ako ng pisikal dahil stress na siya sa mga gawaing bahay. Ano po ba ang dapat kong gawin para tuluyan ng mawala ang pagsiselos niya? Maraming salamat po and more power sa inyong program. Well, hi sa iyo, Miko. Unang-una sa lahat, thank you for sharing your biyahe. Ngayon let's go straight to the point, my love. Wala nang paligoy-ligoy pa, no? Sometimes kasi talaga, hindi maiwasan ng mga babae yung pagsiselos. That is a natural thing. Lalong-lalo na kung sila ay pumasok na sa motherhood, feeling kasi nila they are not as attracting as they were nung mga unang part pa lang ng relationship ninyo. Syempre, a lot of changes ang nangyari sa katawan niya. Physically, emotionally, mentally, marami nang nangyari sa kanya. She is not, sabihin na natin, as fit as before. Hindi na siya nakakapagsuot ng mga damit na feeling niya maganda sa kanya kasi ang sinusuot niya na yung mga komportable sa kanya dahil gumagawa siya ng gawaing bahay, nag-aalaga siya ng mga bata, hindi na siya makapag-ayos ng sarili niya, hindi niya na magawang ayusin yung buhok niya, hindi na siya makapag-makeup kasi feeling niya hindi na kailangan kasi one, may pamilyado na siya, may asawa na siya, two, wala naman siya gagawin, nasa bahay lang naman siya. So, alam mo yon, parang from time to time, nakakalimutan niya ng ayusin yung sarili niya and seeing the people na nakikita niya online, seeing the mothers na influencers, kapag nakikita niya yun, syempre, kinukurot yung dibdib niya. Kapag tinitignan niya yung sarili niya sa mirror, I do agree na it's not a valid reason para paghigpitan ka niya, maging sobrang selosa siya, saktan ka niya ng physical, let alone, hindi yun valid reason, naiintindihan ko. But sometimes you just have to know kung saan nanggagaling yung mga tao. For you to understand them a bit more than you already have. I know sometimes it's kind of tiring i-reassure yung isang tao dahil kahit anong sabihin mo sa kanila, tinatanggap lang nilang rason ay kung ano yung nasa utak nila. I know it's tiring. Sabi ko sa'yo, I've been there, done that. But my love, try this. Sa dami-dami ng pag-i-explain mo sa kanya, stop trying to tell her what she already knows. Start trying to make her feel what she doesn't know. Like for example, kunyari nakita mo siya in the morning, nagkakape ka, out of nowhere, titigan mo lang siya. And then kapag tinanong niya bakit, sabihin mo sa kanya, I just want to say thank you for everything that you do. For all the sacrifices you've made. Alam ko ako yung nagdadala ng pagkain sa table, ako yung nagtatrabaho, ako yung kumikita. Pero this household will fall apart without you. Kasi minsan, baka hindi lang nila alam kung gaano sila kaimportante kasi wala namang nagsasabi sa kanila eh. And even if alam nila yon, it won't hurt kung paminsan-minsan maririnig nila kung gaano sila kaimportante. You don't have to lie and tell them they are pretty. You just have to tell them na, I could never find anyone else suited for me than you. Hindi na ako makakahanap ng taong mas itatadhana pa sa akin kesa sa'yo. Naiintindihan mo ko, my love? Try to make them feel
that their presence, aside from being appreciated, is valued. Kumbaga parang iparamdam mo lang dun sa tao from time to time kung gaano kalaki yung papel na ginagampanan niya sa buhay mo, and that person will be proud to do that every single day. Kasi alam niya sa sarili niya na nakikita siya. Kasi if explaining yourself every single time na nagsiselos siya doesn't work, then make her feel secured. Make her feel like the reason why I don't dare look at anybody else. The reason as to why wala akong makitang iba is because sa'yo ko nahanap yung bahay na hinahanap ko. We can be living on the streets for all I care. But for you, and with you, kahit yung kanto, kahit yung lansangan will feel like home. Kasi that is how you make me feel. Minsan naman gusto lang talaga marinig ng babae kung ano yung papel niya sa mundo mo. Kasi alam niya sa sarili niya kung ano yung papel mo sa mundo niya. There's no question about it. You are her everything. That's the reason why she is so insecure. She is so scared na baka one of these days, dahil nga she is not at her best, makahanap ka ng higit pa sa kanya. Sabihin mo sa kanya na marami naman talagang higit sa kanya. Wala ka lang pake. Dahil sa kanya pa lang, busog ka na. Naintindihan mo ko, mahal ko? You don't have to explain anything to a person that already knows her place in your life. Hindi mo na kailangan mag-explain sa isang taong alam na kung ano yung value niya sa buhay mo, and sometimes that's all they need to hear. To reassure them na hindi man sila kasing sexy, kasing ganda, kasing alindog nung una mo silang nakilala. They are more than that now to you. They are more than just the pretty girl na ginusto mong makapareha. Na sa buhay mo ngayon, sa mundo mo ngayon, sila lang ang natatangi at nag-iisang reyna. Sa mga kabisyo naman nating babae, girls always remember na kapag tayo ay pamilyado na, we forgetting about ourselves, we putting us putting our family's needs first above our own is innate na sa atin. Yan ay sabihin na natin, instinct na natin bilang mother, bilang ilaw ng tahanan. Pero that doesn't mean na kailangan yung pahirapan yung mga partners ninyo to reassure you na kayo lang at wala ng iba. You have to do it for yourself as well. Tignan mo yung sarili mo sa salamin. You may not be as pretty as you were before. Hindi ka man kasing sexy nung nagsisimula kayo. But your sacrifices, what you do for your family, yung tindi ng pagmamahal mo at yung lalim ng pagmamahal mo sa kanila, my love, that is irreplaceable. And you have to be proud na kung ano man yung nakikita mo sa salamin, those are beautiful scars. Because nagbigay buhay ka sa mga mahalagang tao ngayon sa buhay mo at buhay niya. Ikaw yung dahilan kung bakit yung 4 na corners ng bahay na to ay nagsisilbing tahanan para sa kanila. Tandaan mo yan. And you have to be proud. You have to reassure yourself na sa dami-dami ng mga sexing babaeng dumadaan sa harapan ng asawa ko, walang ni isa sa kanila ang makakakaya ng ginagawa ko para sa pamilya ko. At kung minsan or kung sasagi man sa isipan ng asawa kong iwan ako one day, alam ko sa sarili ko na hindi ko kawalan. Kawalan niya. Kasi binigay ko lahat eh. Nagsilbi ako, minahal ko sila, nag-aruga ako.
Pero ang hindi ko dapat gawin sa sarili ko ay yung magmakaawa ko sa isang tao na manatili sa piling ko kahit alam ko sa sarili kong hindi ko na kailangan gawin yon. Yun ay trabaho ng kabit. Hindi yan trabaho ng asawa. Tandaan mo yan. Kung alam mong ikaw yung legal, kung alam mong ikaw yung ilaw ng tahanan, hayaan mong yung kabit ang magmanikluhod. Ikaw, umupo ka sa trono. Ikaw ang ilaw ng tahanan. Mga agiw lang sila. Tandaan mo yan, okay? Claro, my love. I hope, Miko, magawan mo ng paraan na magkaroon ng tiwala sa'yo at sa sarili niya, yung asawa mo. Tip ko lang sa'yo, treat her every once in a while. Dalhin mo siya sa spa. Manicure, pedicure, foot spa. Pasalon mo kung gusto niya. Anything that can uplift her feminine side, can appreciate and can reward yung pagkababae niya, do it for her. And she will feel like a queen. And she will never question you ever again. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin, 11:14 on the clock. I hope I was able to help you, Miko, and all the rest of the Mikos in the world. Kung kayo ay may kaparehong problema, I hope I was able to give you an idea on how to fix your relationship with your partner. Okay? Ang selos ay kasama talaga yan sa isang relationship. Yan ay parang sili sa sausawan. Nagbibigay ng konting kick, nagbibigay ng konting spice. Kapag hindi nagsiselos yung partner mo, di ka niyan mahal. Okay? Diretsahan lang.